Talaga, kahit ngayon magkasama at magkapiling kayong dalawa, habang buhay na binabalatan parang sibuyas sa ginisa. Tangina ka, kaya burado ka sa talang buhay. Naghiwalay ang kaluluwa at katawan, tila nagtalampunay. Ilang malay nakahadusay, ilang buhay kala mo gulay. Kung parehas na mahusay magsama. Shoutout sa PRVB kay Sir Asis, bara por bara kay Christian, Lapis Tangan kay King P, Versikulo kay John Mer, Talastasan kay Sir DL, tsaka Kataga, Sir Replica. May battle ako doon June 22, kalaban ko si Sir Hyper, Caloocan, Port Avenue, mga Sir Perlas ba? Perlas. Tsaka Corta Pluma, syempre. Naubo ako eh. Sorry. Corta Pluma, kila Cho, kila Adam, kila Kael. Tangina yung tatlo, mga bugok. Magbati na kayo para mga bata. Yo, check. Yo, tsaka Labos Cairo. Sa girlfriend ko kayo nasa bahay. Love you. Tsaka sa body ko kay Albert Talakay. Yo. Kamusta Mr. Christian Paul? Paul, tangina mo, bobo. Di pa ako seryoso, tangina ka. Yo, check. Itong kanguso ni Suneo, nagpapakadamulag sa kalaban, lakas ko numambuli sa laban. Pero ito ang pinakamatamis na katotohanan. King ina mo Nobita sa sarili nating liga, ginagawa lamang kitang batukan, dakilang utusan, na palagi ko pang kinukutos-kutusan. Tsaka kada battle mong hayop ka, Victor magtanggol ka ng Victor magtanggol. King ina mo nang binutok, nung binuli ka nga ni Cho at Adam, sarili mo, di may gawang may pagtanggol. Ulol! Tsaka sponsor daw siya ng Mountain Dew. Talaga? Sponsor ka ng Mountain Dew? Gago, di kay sponsor porque pahinante dun yung tatay mo. Tsaka speaking of Dew, di ba nakipagbati ka kay Cho at Adam kasi ayaw mong mareal talk at matrol? Bano, tulad ka ni Lucky at Breezy, mga mapagpatol, umiiyak pag sinasabihan ng totoo. Alam mo kung gaano ka kabobo? Ayaw nyo sa totoong mundo. Totoo, di ba? Halatado siya sa ginawa. Lihitimong taong ayaw sa sarili niyang mukha. Nag-costume pa sa battle. Hindi na nahiya. Tangina mo sa sobrang kabobohan mo yung stocking nilagay sa ulo. Palibasa, loading. O hindi na gets. Bobo! Yung stocking sinusuot sa paa, hindi sa ulo. Pero pwede naman. Total yung utak mo nasa talampakan. Kaya Sir Asis, pinaabot ka dito. Pinag-insayo ng isang buwan para sa akin lang magpatalo. Kaya salamat sa hinain. Pero pwede palipasin nang mapanis to sa akin. Oh, luma, gago, kung napapangitan ka sa bara ko, isipin mo na lang kung kailan ba naging maganda yung imahe mo. Akala mo ba karangalan na makabattle ko yung katulad mo? Wala kang ang bilang sa kinabibilangan mo. Nakakatuwang ang isipin na nagtayo ka ng liga habang kami ang nagtatayo sa'yo. Tsaka kamusta naman yung GC mong pang malilibog? Kakatikol mo, di ka na natutulog. Manyakis, palibasa, wala siyang natutuhog. At sa B4B, pag may bagong PMC, agad niyang hinahamon ng battle, mga brothers. Tapos pag hindi nagpasa ng video yung babae, agad niyang pagsasabihan ng pawok at pokers. Tangina mo, Christian. Sarap mo nalang pasaluhin ng 100 paddle, tapos i-body bag after para wala ng kahasel-hasel. Now you may rest in peace, motherfucker. Amen, brah. Time. Yo! Shoutouts Bara por Bara, Lapis Tangan, Kataga, PRBB, Talastasan, Barbala, tsaka sa iba't ibang liga na nasalihan ko. Tsaka sa kay Boss Jeff pala, King P. Yun. Sa iba pa. Yun lang. Paki sa bashers. Game na. Yo! Isang gwardyang mataba, Jeffrey ang pangalan, na ang utak banliit, katawan lang yung malaman, isa ding gangster wannabe. Hanggang pangalan lang naman, pues tatanggalin ko yung LEG sa pangalan mo para madali na lang matalo tong si Bam. Bang! Jeffrey Pepito, aka Blame G. Wow! Gangster ka na nun. Kaya ka lang naman nagka-G sa pangalan kasi gwardya ka ngayon. Ha? Kung usapang basketball, madali ka lang mababaon, isa ka lamang guard, Blame G. Kaya never kang magiging center of attraction. Ha? At sa laki mong yan,
malamang suki ka sa mang inasal. Ikaw yung tipo ng taong sige, kain lang. Wala nang dasal-dasal. Sa ganyang pag-uugali mo, gago, hindi ka magtatagal. Tingnan mo sa sobrang laki mo, yung mga dipotonis mong damit, ang bibilis na matanggal. At sino ba nagsasabing kamukha mo si Jake Cyrus? Ang layo-layo naman, punyeta. Kung tutuusin, mas kahawig mo pa nga si Aiza Sigera. Oo, mala Aiza Sigera. Mukha ka kasing tomboy na mataba, pues tawagin mo kung bossing big, tangina mo, anak-anakan lang kita. Ha? At lagi mong binabanggit yung grupo mong Corta Pluma, Corta Pluma. O sige, dahil dyan, nagawan kita ng maikling kanta. Makinig ka, ha? May 3 baboy akong nakita, si Adam, si Boomer at si Blame G. Ngunit may baboy na gwardiya ang trabaho niya. Siya ang baboy na nagsabi ng oink oink, fuck you, asal baboy. Para sa respeto, pati amo kinakalaban. Kung tutuusin, para sa akin, ito yung pinakapangit na laban. Ginawang paglabanin ng B for B para lang makasabay sa galawan. O, uulitin ko pa para lang may malinawan. Sabi ko, ginawang paglabanin ng B for B para lang gibain yung tahanan. Ganun ba? Nakakalungkot naman isipin na isa sa atin ang pwedeng mamatay. Alam mo yan, Boss Jeff, ni minsan hindi kita tinuring nakaaway. Di ba pag may problema ka, isa ako sa mga pwede mong karamay, pero tapos na ang lahat. Pasensya na sa aking ibibigay na kape at tinapay. Year of the Pig. Eh di taon mo pala to. Ang kaso makakalimutin ako. Hindi ko alam kung saan ko nailagay yung paki ko. Ha? Taon pala to ng mga baboy, kaya pala nagsisitabaan kayo. Sige, atakihin nyo lang lahat ng pagkain na makita nyo para sa susunod. Atakihin na kayo. Ha? Gusto mo battle lang. Pues para sa akin, hindi to basta laro lang. Ha? Patayan to ng dignidad. Wala nang pwedeng magkulang. Maganda ba yung record mo? Pues hindi mo yan ikakalamang dahil kahit anong ganda ng record mo, bam, isang budots ka lang sa akin dahil ako si Bong. Panalo na yan. Time. Music! Bong Revilla po, number 16 sa balota.